Good morning mga moms! Hi sa inyong lahat! So welcome back to my channel and for today's video at ganap. Oh my god, may pogi. Ayan. Papakita ko naman po sa inyo kung saan kami nagstay ngayon. No? So nandito kami sa hotel ng Mazawa. O, ayun, ano kung hotel ba to? Actually, okay naman siya matawag na hotel. Pero di ba kasi pag hotel, basta anyway, basta dito na lang kami. Basta kami, yung aming ano na lang, accommodation. Yan, dito sa Siargao. So, for July 2026, ito yung unang ganap namin ng road trippers. So, bihira kami magkaroon ng mga magkakasama talaga kaming lahat ng mga ganap. Gawa ng, yun nga, yung mga differences sa work, in availability. So, pero pag nagkaroon naman kami ng time, talagang sulit. Yan. So, nandito tayo sa Mazawa. Yan. Ito yung aming ini-stayan. So, pakita ko sa inyo. Dito, nandito yung aming room. Yung up and down yan. So, actually, hindi ko alam kung magkano. So, ang kagandahan dyan kasi mga moms, mayroong mga sala. So, nandyan yung ibang girls. Andun kami sa taas. And, andito naman yung kanilang mga couple room. Ayan. And they have their common area. Actually dito pwede raw kami magluto. Pwede kung may mga ginagawa kayong office work or whatsoever, so pwede dito. Tapos ang kagandahan dito, meron silang wifi. So abot hanggang sa taas. Ayan. So meron silang ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. Diba? Meron silang 5 rooms. So, dito pwede kayo mag-ihaw, magluto, at merong refrigerator. The question is, buksan mo na. Wow! So, ayan. May mga ganyan-ganyan sila dito, paandar. Wow! Ayan. So, ganito siya kasimple. Actually, hindi ko alam kung magkano yung price. Mamaya tatanong ko sa mga kasama ko pag nagising na sila. So, dito sa other side, may swimming pool ba? Baka may swimming pool na nakatago. Wala. Actually, fully book yata ka. So, ayan. Ganito siya kasimple. At along the highway lang to. Sa kahabaan po ng General Luna. No? Kung marunong kayong mag-drive, may sarili kayong license, you can drive motorcycle dito. Tapos makita ko sa inyo saan ako natulog. Kasi, pagdating namin, ito agad yung nakita ko. Kaya sabi ko, dito na ako hihiga. So, nandito yung mga sinampay namin damit. Dito. Saan na ako natulog. Diba? Tingnan niyo yung view ko. Yung labas na kaagad. Tulog pa sila. So, dito na tayo. So, ngayon nandiyan yung aming service. Nabasa muna ako habang sila ay nasa kanilang mga room pa. Actually, nagre-ready naman na sila. Kasi, pumunta kami sa surfing daw. So, ito yung aming service. Morning, kuya! Nag-ano ka na? Nagkape ka na? Wala pa. Ano lang ako na pera pa kasi mag-reventa daw tayo ng Sige. Mag Aming service. Doon ba sa Pagyanaw na? Magano si Brenda? Sa? Pagyanaw Dinagat. Kami magkakasama. Kasama ka doon? Oo. Nakaraang fiesta. Oo. Ay, Nag-show kami doon. kaya nga. So, nandito kami ngayon ni Kuya. Kasi, isa to sa mga baka maisip nyo rin, pwede nyo rin siya may consider kapag kayo ay gumagala. Or kayo ay, ganito, nagtutour kayo, no? Tapos you have your own sasakyan naman, nagrenta kayo. Maghihiram kami ng cooler, no? Tapos bibili kami ng ice para hindi kami pili ng pili sa labas ng aming tubig o ng aming mga inumin, no?
para nandito na lang sa sasakyan namin, mas easy access. Tapos, medyo makakalis pa kami. Diba? Kasamahan ninyo kami. Kasi mag-iikot kami dalawa ni Kuya. Habang yung mga kasamahan ko doon is nagre-ready na ng kanilang mga sarili. So, dito tayo mag-rent ng dito tayo mag-rent ng cooler at saka yung ice. Tapos, pahingin ako ng pabili na rin ako ng stick na kape. Meron po kayo? Magkano po ang rent sa cooler? Yung red na lang. Ayaw naman. Yung kulay red. Magkano renta nila, kuya? Magkano daw po? 100. Yung red. Red? Yung red. Yung red daw. Yung red. Ito, maliit. Yung Malaki-laki. Malaki, 150. Okay lang red naman. na lang. Yung malaki na, para mas malaki. Mas madaming alak. Yes. Tsaka tubig. Ah. Hindi na mailalagay. Nandito tayo sa kahabaan ng tourist spot dito sa General Luna. Ayan yung Siargao Beach Club. So halos sarado talaga sila lahat sa umaga. Kasi kagabi, syempre mga lasing ang mga turista. So wala pa masyadong mga naka-open ngayon. Iilalay mga souvenir shop store lang. O, diba? Sarado pa ang iba. Ayan na yung ating ice. Magkano yung ganyan karami? 150. Okay na. Okay na ba yan? Or Yes. kulang? And yan ang aming driver dito. Hello. Si, ano ko, name mo kuya? Neil. Kuya Neil. Neil Pitilo. Pedilo. So, paano kanila makukontak pag ano ba gusto nila pumunta dito, tapos mag-rent ng Kontakin nyo sasakyan? lang po ako sa sa FB, pwede yung Kuya Neil, yung FB ko, tsaka yung number. Kuya Neil. Sige, ipa-flash natin dito, screenshot natin para Tapos makita yung number nila. ko, 0926-938-6856. Hello? Tawag lang po kayo. Ala, ang dami mo ng babae niya mag-chat sa'yo. Oh, mukha pa namang si kuya. Mukha pa namang babaero. Ayan na, narinig yung number niya. Ipa-flash ko rin sa ating screen yung kanyang account para nang sa ganon, pupunta kayo rito. Kasi maganda yung sasakyan niya, hindi po luma. Tapos, mas mura siya kumpara sa mga aircon van. Tama kuya? Oh. So kung gusto niyo malaman kung magkano, i-PM niyo lamang siya. At least ito diba? Tingnan niyo naman. At saka siya po, hindi niya kami dinadala doon sa kung saan magastos na lugar. Tsaka tatanungin niyo naman po kayo kung ano prefer niyo, kung may itinerary kayo, kung may nagawa. Kasi kami, ng road trippers, kami yung gumawa ng namin, ng itinerary namin, ipupuntahan natin, ganito, ganyan. Tapos, siya na magsasabi kung magkano yung magiging rate, paano magiging usapan nito. Saka nagbibigay naman siya ng discount. Tulad nito, diba? Hindi pa kami nagsisimula ng tour, pero naasikaso niya pa rin kami. That's it. So, kung gusto niyo po, kung mamamasyal kayo sa Siargao, kontakin niyo na si Kuya. Para walang hassle, hindi na kayo magpapalipat-lipat. Tapos, puntahan niyo na naman gusto niyo puntahan. Along the way naman, sasabihin niya kung may mga pwede kayong madaan o mapuntahan na mga ibang spot pa na gusto niyo makita or hindi pa napupuntahan ng mga ibang turista. So, mag-PM lang kayo sa kanya, okay? Para meron tayong commission. Charot! Actually, si Kuya is El Cres yun Kuya na. Oo, yung El Cres Travel and Tours is pinromote din ni Brenda na travel and tours. Kaya sabi ko, parang kilala ko yung El Cres na yan. Naalala ko siya. So, ayun. Legit. Confirm na legit. Tsaka mabait si Kuya. Nakita niyo naman yung tsura niya. Mukhang pasok sa panlasa. Ayun na, so ready na. Alika na, Neon Girl. Parang ang sarap mong nguyain niya, parang kang candy na Hindi, para siya magiging grabe siya. Dark light. Morning. Good morning! Wow, blush on. Gusto ko yun. Yung sunny-sunny lang.
Si Doc. Andun na. So, simula na tayo ng ano natin. Ay, Matutuwa yung ano. Kasimero. ayan. Dapat kasi yung Arturo. Dapat, Doc, Dapat ganito ba nagsasasayin ng oras? Ganun. May ilong habang Nag- sabi ko nga, bili na rin ako ng bottled water sana. Hindi ko alam. Speaker ang hindi na dala. Kukuha lang akong Kuya, wala speaker. Kakanta na lang daw si Kuya. Ha? Bibili naman tayo. tubig. Morning, good morning. Good morning, Doc. Pag ganun tayo. So, magbe-breakfast muna daw kami mga moms. Ang aga namin nag-tour ni Kuya. Talaga? Mukhang maligaya naman si Kuya. Wala, mababa pa yung operan. Mukhang sa last day tayo magkakabigayan. Char! Hindi pa bumibigay sa offer. Oo, simula na natin naggalaan mga moms. See ya!